enjoy watching. Iya, nasa tricycle. Here we are again. Panguha na. Kikinaw na kita itong babalay ni Maan. Pudlong tanala. Ay, bagat aanuhan man. Bagat parang ano yan. Ayaw. Siring ni tatay. Ay naman ang dukduk nga dalatun. Dinduk-duk na yung dadilaan. Maya kang tatay. Tudo ko yung bus. Te! Sarap. Carl, sarap. Naman lubi. Pagkakita ka lubi. Mauhaw. Ito. Masa ko. Ako masa ka. Ako masa ka. Ako masa ka. Ayun. Papakuha ni kawayan. Hindi ko na ako. Lamok. Mapatay. Yung may nagsugulan niya. Ay, maaram. Nagdagat ko hindi mo yakat. Lamok. Nagsinang. Tulubi yung masa ka. Mauhaw. Marasa di ko lubi. Sarap. Sarap. Nahatag. Ibukigin niya ula. Ano mapupuno ta? Kasi gina mo. Ano nga din? Wala kang kaningan nga bata. Madi ka dito. Yung mga ganilo nga yung lubi. Kaya? Kawayan. Kahit basta akong kalwak. Bayan mas kulot mawaro. Bayan sa loob mo. Bayan sa imo itong amas. Nga din akong mask. A short. Hin. Paglugad mo. Anymore. Ano ba no? Para di nidukduk. Dili na na. Oo. Nuwi og marupog ka. Dawo la sana ko. Kuliwat. Diyan pa bu. Dami. Oh. Sige pa lang. Udla lang. Ano siya? Bulat ko to. Sa dalo. Dudoy. Kadi mo. Kadi mo to. Kasi na nagay. Bago siya news. Mas yung manito kaya no. Uy, ano lang? Ito, ay! Alin si Lupin?
Ta fake news. Hala. Buing good tayo, God. Dudu, triti. Ano? Di ba ginaan ini? Ha? Oo. Waray mga puso saging. What broso? Kita ala. Aga pa ul. Okay. Nasa na to. May green pa nga, ni. Kuha tabirot. Wow. May green pa. Tulitan gila mo. Ay. Yes. May katulad. Ano? Ito ba? Ay, let's see! Ito ba yung matamis siya? Daw. Ayaw, no? Pag inabriyo. Boy! Ano na ito? Pati green. Maapto mo ito. Ato, lusad girl. May dapat to. Ito! Puso! Sige, kuha. Sige daw. Tita, kuha na. Awa, tumaya dito. Ato, ubos. Oo. Ay, ito nito. Was! Ay, ito. Sinadaw dito yung sara. Ito. Girl. Ato, ubos. Yan, ito na, boss. Sige lang. Yung sugod na agad liwat. Ato, ito boy. Ito. Sige pa, diretso pa. Diretso. Kaya ato nagtatarambak. Ngayon nga daan. Ablang pala lang. Ayaw na. Eh, mahinog pa ito. Tatago la. Tatago la, mahinog ito. Ah, ito. Okay, matigalagi. Ilaw pa ito. Itatago ini kay ipapahinog ko. Maslum ito. Alay! Oo. Sige! Abdota mo yun ano ko. Hoy, maduwag ah. Dada ka naman. Right naman. Oh, tapos duwa pagod kan birot silupin nga ginkuha. Bagat damon makukuha. Ada pangitaa. Tuwa mo ito. Ano ito ko ba? Tenjel baga ka na tatay. Tini the third. The third dito ya, the third.
Hala, buka. Marasa. Kami saya deh. Aduh. Buka di. Oh, salah. Jangan cuma usah dulu. Ulah masuk dulu. Sige na, ayun na ito pag binukaan. Dadan na lang ito para balay. Wala nang munguha kami aslong. Kaya kuha, anto. Asin. Kaos. Ay, butang na lang. Ano ito, buskal? Hindi na ito. Sugar. Kakao na ito. Ano ka di? Ang sugar. Ay, nagto nga sa doon. Ano tayo? Oh, di ba? Dito sa kala kita, siguro na bibigyan sunod. Di ba may dako pa? Ano sunod? Ibulot ko, ano nga? Ito sa gilid. Kapag. Yan na, birit ang tabi ko naman to. Sabi ko, wala yung tigbili niyo kung ano. To, kuha na ito to. To, hindi pa naman ito rin. Ano mako? Ay, kamu kamu ada. Bigyan ko na ito. Pero, Barut. Ito na nga ito. Kapting. Kapting. Ano ibanan? Tuh. Aba aku kalau ada pelado, silakan kau. Oh, amang kutek. Ano nak ni yuk? Ada lagi ganti bilin ko. Sangat na ako. Yan. Kiraon. Kasi nga ako yung jigwaw.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share and comment.